Buenas dias, manhapo this is Dorigo Rich and welcome back to my channel. <music> So in today's vlog guys naisipan kong mag vlog dahil uh, sobrang tagal na talagang wala akong vlog vlog dahil sobrang busy sa trabaho And today's vlog guys ay samahan niyo ako sa aking uh, um, gagawing uh, pagkain ngayon uh, Hindi ko lang alam guys kung ito familiar sa inyo pero sa lahat sa mga taga probinsya siguro Probinsya di sa Pilipinas siguro alam niyo kung uh, itong pagkain ito ay pwede pala dahil ako guys ay lucky po ako sa dagat at uh, kaya uh, kilalang kilala ko ang pagkain nito dahil pagkain namin to. daddy and kahit ngayon guys kung may chance naman makakakain ng ganito ay ginagawa pa rin namin. Ito guys kung lahat, sa, ang lahat po sa inyo ay nah uh, nakakakilala dito. Ito yung uh, nakil ang, sa, lahat ang nakakakilala dito yung ginagawa itong clam soup. Yan ginagawang sabaw ito. Kung kilala nyo po ito guys lahat na nakakilala nito. So, nakikita natin to guys na naluluto na. Pero sa public market, ito sobrang mahal nito sa Pilipinas din. Ayan. And ito guys, trivia lang po nito. Alam ko rin paano kukunin ito sa, sa, sa putik po ito ng, ng uh, dagat. Ito na kukuha. So, ang trivia po nito guys ay nasa ilalim po ito ng putik. Talagang bubungkalin mo sa ilalim para makuha mo ito. At uh, siguro guys, mga almost half half meters yung lalim nito para makuha mo yung itong uh, shell na to. Sa, Bisawa, sa Bisaya guys, ito ay tinatawag ng imbaw. Pero ang noon po ito ay, ay clam shell po ito. Ito yung ginagawa natin yung mga clam soup sa mga restaurant. Ayan. And today's vlog guys, tonight tonight pala, ay hilaw po natin siyang kakainin. Pwede po ito. Pwede po yung kakainin. Safe po ito kung kakainin yung hilaw basta't lang po ay ang uh, uh, sanay po ang mga bituka ninyo na kakain dito. Ang, ang ang ano po niya guys, sa magiging saan po natin sa maging sausawan ay yan sibuyas na may vinegar, tapos may sili, may asin. O pwede pong may kalamansi, okay lang po kung lagyan ng kalamansi o kung ano niyo. Ayan. Tapos guys, of course, siyempre guys, mayroon tayong cream. Mawawala yung kanin. Ayan. Ayan, yeah, simulan na natin guys. Papakita ko sa inyo kung paano siya. Kami dati guys, talagang ginaganito lang namin siya. Eh, mahirap. Mahirap siya dahil matigas. So, pinupukpok mo lang yan. Ayan. Ayan na siya guys, nababasag na siya. Ayan guys. Tapos, bubutasan mo lang siya. Tapos, para ito siya guys, nakalimparang kumakain ka ng balot. Meron kasi itong sin sabaw. Masarap to guys. Kung sa mga hindi pa nakasubok nito, subukan nyo to. Bibili kayo ng ganito sa mga public market. Subukan nyo itong kainin na hilaw. Ayan. Camera, baba natin konti. Ayan. Ayan siya guys. Tapos guys, mas lalo itong sasarap guys kung lalagyan natin siya ng suka. Sama sekali, yang, ini, Yan. seperti itu guys. Worst kanin. Ang sabaw po nito guys ay rich in ano po ito iodine. Ayan. Hindi ko lang alam guys kung ano mga iba pang vitamins nito. Ang pagkain talaga nito guys parang kumakain ka ng balot. Ayan. Tayo natin ng suka. Ayan. Yan ito po ang itsura guys. Ayan. Sarap. Napakasarap po nito. Isa ito guys sa mga hinahanap ng mga taga-syudad pag pumupunta ng probinsya. Dahil dito po sa ano, sobra po kasi itong mahal guys dito sa syudad. Kasi, sa syudad guys, dito, ganito sa kaliit, 5 peso po ang isa nito. Doon sa amin po sa lugar namin, medyo mura lang siya. Sa isang kilo siya, nasa 35 peso lang. Kaya, ano siya ang uh, medyo mura lang po doon yun kanin yun guys mas masarap ito guys pag hilaw ang kinakain nyo kaysa sa luto yung iba ginawa itong bake lamb bake binibake nila masarap din naman yun guys kasi masyadong yung, yun siyang matrabaho yun. Bubuksan ko na. Sarap nito, guys. Promise. Subukan nyo po ito, guys, kung kung makabili kayo nito ng public market. Ako, guys, kung ako papipili nito, mas masarap kasi ito pag yung mga maliliit lang. Sarap Ang sarap nito siya, alam nyo guys, itong ginagawa ko, ito yung talaga yung dawi namin paano siya kainin pag hilaw. Kasi guys, pagluto kasi, yung halimbawa, ako kasi guys, laki, laki, ako sa dagat, so, ito mga pagkain ito ay masyado siyang para sa akin ay ito talaga yung kinakain namin dati na sa dagat kami maghapon kang nasa, nasa bakawan sa ilalim So, maghahanap ka ng ulam. Ito na yung isa sa mga ulam mo. Tapos, uh, kaysa lulutuin mo pa guys, wala ka namang dalang kaldero. Ganito na lang kikai, pagka pagka pagkakain sa'yo. Yung sabaw kasi niya guys, kung ano mo siya, para siyang maalat-alat na, alam mo yung parang maalat-alat na may timpla. Parang ganon siya. Yan, sobrang sasarap siya guys, kung lalagyan mo na siya ng suka. Marami pong hindi nakakaalam nito pero kung tanong natin yung mga ibang taga-probinsya na malapit sa dagat, ito po ay use na ginagawa na talaga. Talagang ito yung the way na paano siya kainin. Talagang kung oh, saka yung suka na kinakain mo dito guys, ang ginagamit mo. Yung ordinary suka, pero syempre mas masarap kung mas maasin. Tapos sibuyas, saka kunting timpla lang, asin. Ano lang po. Hindi ko lang alam guys sa mga medyo may may kaya sa buhay. Siguro hindi nila alam to paano ginagawa pero ito talaga yung ginagawa. Kami mga mahirap kasi ganito yung ginagawa namin. Minsan sa guys, nasa dagat ka na. Uh, like yung fresh na fresh na stream na makukuha mo sa dagat directly. So hindi mo na siya lulutuin doon. Kukuha mo, tatanggal mo lang siya ng ulo, babalatan mo tapos minsan guys, kinakain na lang 'yun siya na wala naman siyang suka-suka. Um, Kasi yung mga atulad at nito guys, kapag kainin mo siya sa dagat mismo, masarap siya eh, kahit wala siyang suka dahil ewan ko, wala ka na talaga sa ibang choice, pero masarap talaga siya. Recommend ko na talaga sa inyo na ano siya, um, kumain kayo nito na hilaw. Tubukan nyo lang kung magustuhan nyo lang siya. Tapos ang pinakasawsawa nyo, isa sa sawsawsaw mo lang siya dito guys ay yung suka na may sili, may asin, tapos may sibuyas, o kung may kalamansi po, mas maganda. Mas masarap po kung may suka. Noon po ito guys, ginagawa ng mga, lalo na sa mga bisaya na tao, mga bisayan people. Yung iba guys, hindi naman ito gustong higupin dahil ang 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 lasa nga po dito guys ay parang maalat-alat na alam mo yung parang da, parang dagat may dagat siya sa loob tubig ng dagat sa ilalim pero iba naman yung tubig lasa ng dagat parang maalat na hindi mo maintindihan ito kasi maalat niya may lasa pero syempre mas masarap siya guys kung mayroon siyang suka parang balut nga talaga Siyempre, kanin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga wala pong tigil na sumusuporta sa akin. Sa mga gusto magpamember po, magpamember na po kayo dahil ano guys, tuloy-tuloy uh, na akong pagbabalik na to, dediretsyo na to. Mabalik na po ako sa YouTube. And um, makikita nyo na palagi ang lahat ng mga ginagawa ko dito guys sa lugar namin. So, hindi lang hindi ko lang siguro maipakita sa inyo ang aking ginagawa sa opisina dahil confidential po yun. So, lahat ng mga gawin ko guys kung mamamasyal man ako o anong gagawin ko ay i-download ko dito sa inyo para update ko kayo sa lahat ng mga aking ginagawa. So, kaya guys, Subscribe na po kayo, please. Para naman, guys, ay aangat ang aking channel. At asahan nyo po, guys, ako rin po ay babalik sa inyo. Mag magbakas lang po kayo ng tama. At um, para makita ko po kayo, guys, at masundan ko kayo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kaibigan ko dito sa YouTube. Sa lahat ng mga sumusuporta, maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe. Thumbs up. And uh, magbakas lang po kayo, guys. Please do comments and uh, subscribe all bell para lahat po ay pasok sa, sa banga. Maraming maraming salamat po. This is Dory Corrits Pobre. Thank you so much guys for watching. Bye-bye.